Ayun para si Bagus mga kasinag. O ayaw pa rin bumaba. Nagbibilad. O diba ang ganda na. Halos ano na pala. Lumabas na halos lahat ng bunga niya. Mga kasinag, isang pinagpalang araw po sa ating lahat mga kasinag. Magandang umaga po. Ilang araw akong nawala mga kasinag. Kaya ito, papakainin ko naman si Bagwis. Bagwis! Nagpaparaingay dito si Bagwis mga kasinag. Hindi pa kasi kami tapos magkupras mga kasinag. Doon sa kinukuprahan namin, napakalayong lugar kasi. Tapos ang hirap pa. Bagwis! Bagwis! Baba na! Bagwis! Bagwis! Nali ka na, baba na, kumain ka na. Pakainin ko lang si Bagwis mga kasinag at mamaya babalik naman ako sa tinaluhungan doon sa kinukuprahan ko. Hindi lang ako umagap ngayon kasi malaki yung tubig. Kasi kahapon ang laki ng tubig, nalubog yung motor mga kasinag. Upuan lang ang hindi na inabot. Napakalaki pala ng tubig sa dagat mga kasinag. Hindi ko alam. Hindi ko man maiwan. Ayan na si Bagwis. Hindi ko naman maiwan yung motor. Wala akong pag-iiwanan doon sa may bubuan. Pinilit ko lang na ilusot yung motor kagabi. Pagdating dito, hinugasan ko lang ng ayos. Sinabon ko ng joy. Tapos inayos ko talagang hugas. At baka kalawangin. Ngayong umaga, malaki pa rin ang tubig. Kaya medyo nagpatanghali ako para medyo hibas na. Makalusot na ulit yung motor. Bagwis! Ayun si Bagus mga kasinag si taas ang Bagwis! Pagkain mo. Iwan ko muna si Bagus mga kasinag. Ipinakita ko naman sa kanya yung bahog niya. Andun ipinatong ko dun. Tingnan ko muna yung palayang ko dito. Bisitahin ko muna kahit konting oras. Kasi ilang araw kasi ako nawala. Tapos pag balik ko ngayon dun sa Baong Sirang, ilang araw naman ulit akong hindi makakabalik. Kaya bisitahin ko yung palayang ko dito mga kasinag. Ay si Bagwis. Tingnan muna natin kung kumusta si palay natin dito. Mga kasinag, ito na pala yung palaya natin. Ayan nagbubursuakan na yung bunga niya. Ayan kung makapansin nyo. Diba ang ganda na Ayan buswakan ang bunga mga kasinag. Ay, salamat. Ayan diba ang ganda na. Halos na pala, lumabas na halos lahat ng bunga niya Muli nating nabisita mga kasinag. Kaso lang may mga may mga atangya. May mga tayangaw. Yung mga pailan-ilan Dapat pala ma-spray ito. Wala pa naman ako. Ilang araw ako mawawala mga kasinag. Dapat ito ma-spray ng pang-atangya. Kasi kung hindi ko ma-spray ng pang-atangya ito mga kasinag, ito? Tawag nito. Maiipa yung iba. Pa-spray ko na lang ito mga kasinag. Baka hindi ko na maasikaso. Mahanap lang ako ng tao na mauupahan para ma-spray ito. Kasi ilang araw talaga akong wala mga kasinag. Hindi ko maasikaso ito. Nilalabulabong namin yung kuprahin namin dun sa tinaluhungan para matapos na. At maasikaso ko na itong palay na itong mga kasinag. Naikot ko na yung palayan mga kasinag. Si Bagwis ayun pa rin sa itaas ng nyug. Hindi pa rin bumababa. Bagwis! Ayaw yatang kainin yung dinala ko sa kanyang karning manok. Ipakita ko nga ulit mga kasinag. Subukan ulit natin. Ang ganda na talaga ng palayan ng mga kasinag. Ito ang ganda rin ng palay na ito. Tignan nyo naman Ito kasi mga kasinag hybrid ito. Itong palay ito hybrid ito. Kaya matataas siya. Tapos yung talaga niya bunga niya
Kakaiba talagang anong hybrid. Gabi oh. Diba? Gandang palay na ito mga kasinag oh. Gandang klaan ito. Gandang klase. Bagwis! Baba na dyan! Baba na! Kumain ka na! Opo! Ilang araw naman ako mawawala. Opo. Ayun para si Bagusong kasi ayaw pa rin bumaba. Nagbibilad. Shoutout pala kay Idol ko Pinuhan, kay Ken Sander Japan, Mr. Binigalang, Mr. Domingo Sandico, CG Last Adventure, Swig TV Official, Odot Motovlog. Suportahan niyo rin mga kasi nagang YouTube channel ng aking misis, si Ma'am Chewy Official, Bicolinyo JNJ, shoutout. Alejandro Corachada Master, shoutout sa iyo idol. Shoutout pala kay Rosana Rojo Bet at kay Rodi Bet from Belgium, Europe. Shoutout po sa inyo. Shoutout din sa kailang alaga na si Lou. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa lahat ng ating viewers, subscribers, sa pagtangkilik nyo ng ating YouTube channel. Na-update ko naman kayo mga kasinag kay Bagwis. Ayun po siya sa itaas ng nyug. Nagbibilad. Ayaw pa niyang buwaba para kumain. Tapos ako naman, pupunta na ako ng Bagong Sirang doon sa kinukuprahan ko. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye.